Hinukay ang labi ni Kian Lloyd delos Santos kasabay po ng 5 taong anibersaryo ng kanyang pagkamatay sa ilalim ng War on Drugs ng Administrasyong Duterte. Muling sasailalim ng grupong Project Arise sa autopsy ang bangkay ni delos Santos katulad ng ginawa sa 60 iba pang biktima ng drug war. Ayon kay Father Flavie Dolorosa, ilan sa mga naunang hinukay na bangkay ang nakitaan ng mga tama ng bala sa ulo na taliwas na nakalagay sa death certificate na nagsasabing natural causes ang dahilan ng pagkamatay. We hope to uncover a deeper truth. We hope to uncover what took place, and as we have revealed in the past, paintulutan nating magsalita yung mga kalansay na nahimik ng ilang taon. August 2017, nang damputin ng mga pulis si Kian at akusahang drug runner. Sinasabing nanlaban daw si delos Santos, pero base sa kuha ng CCTV at pagsusuri na sa bangkay, natukoy na binaril ang biktima habang nakatalikod. Nahatulan na ng 40 taong pagkakakulong ang 3 pulis Caloocan dahil sa kasong murder. Iginiit ni Justice Undersecretary Jesse Andres na patunay ang parusa sa mga pulis na gumagana ang justice system ng bansa kaya hindi na kailangan mag-imbestiga ang International Criminal Court. Everything is being addressed at our own level competently and adequately through institutional measures. In fact, data shows that the institutional measures are working and that convictions are being done based on cases that have been filed in court. Pero, ayon sa Commission on Human Rights, hindi sapat ang kaso ni delos Santos sa dami ng mga namatay sa war on drugs at dapat hayaang mag-imbestiga ang International Criminal Court o ICC.